Sige po, sabay sabay po tayo magbigkas ng malakas at may pananampalataya. In Christ. Forgiveness of all my sins and the gift of salvation. In Christ I am blessed with the joy of the Lord, divine protection and supernatural provision. In Christ from his abundance I receive one gracious blessing after another. to be a blessing to others in christ i am blessed with every spiritual blessings in the heavenly places in christ i am blessed with peace that surpasses all understanding in christ i am blessed with the righteousness of god and the assurance of eternal life in christ i am blessed with the holy spirit as my guide and my helper in Christ, I am blessed with victory over sin, sickness, curses, poverty, and death. In Christ, I am blessed with the ability to do all things through Him who gives me strength. In Christ, I am blessed with wisdom, knowledge, understanding, and hunger for God's Word. Today, I'm going to receive the seed of the Word of God. My heart is prepared. my mind will be renewed and my life will never be the same. I will get stronger, wiser, and better to live a life of victory, success, and significance all for God's glory. Father God, once again, we just want to thank you for this wonderful evening that you are with us. At uli Panginoon, gamitin mo lamang ako as your mouthpiece. Hayaan mo, Panginoon, na malayang lumabas sa aking pong bibig sa akin pong tinig, Panginoon, ang mensahe na nice may parating sa iyo, mga anak. Once again, Lord God, continue to change us. Patuloy mong baguhin ang aming pong isipan, ang aming pong mga salita, ang aming pong damdamin, ang aming pong mga gawa upang ikaw ay mas lalo pang maluwalhati sa aming pong pamumuhay. Once again, Lord God, allow your Holy Spirit to speak to us in a mighty way at kami po'y lalabas sa lugar na ito, Panginoon, na mas mabuti kesa sa dati. Lord, we honor you. In Jesus' name we pray. And everybody says, Amen and Amen and Amen. Sige po, we can all be sitting in the presence of God. Last, uh, last Sunday po, we talked about looking backward and moving forward uh, with the Holy Spirit. Okay, when we look backward, tingnan po natin yung pong mga magagandang bagay na ginawa ng Panginoon sa atin pong buhay. Huwag po natin tingnan po yung, uh, yung mga pangit na, na nagawa po natin. Pasalamat po tayo ngayon dahil hindi na katulad ng ating pong nararanasan ngayon. Amen? Looking backward, noon po nasa Pilipinas po tayo, medyo nag-struggle po tayo sa finances, pero ngayon medyo nakakaangat-angat na po tayo ng konti. Okay? Yung iba, mar marami na. <laughs> okay? Hindi ba? Uh, look looking backward, marami po tayo mga palpak, pero sa kapalpakan po natin, pinatawad po tayo ng ating pong Panginoon. Looking backward, tayo pinasa nasa dilim, pero ngayon tayo pinasa nasa liwanag na. Looking backward, ang buhay po natin, hindi po natin alam kung saan patungo, pero ngayon alam na natin kung ano ang ating pong tutunguhan. Looking backward, wala po tayong purpose sa ating pong buhay, pero ngayon meron na po tayong purpose. Tama? Tayo ay ang purpose po natin na tayo pa ay magworship, na tayo pa ay mapalapit sa ating pong Diyos na buhay. Okay? So uh, so what is the importance of the Holy Spirit in our life? Without the Holy Spirit, we will always be struggling to experience the transformative power of God in our life. So ibig po sabihin, natakahirap po magbago pagka wala po ang banalasan na espiritu sa atin. Okay? Without the Holy Spirit, we will always be struggled, struggling to make decisions that align with God's will. Hindi po ba? Misa alam na po natin ang tama pero hindi pa rin po natin nagagawa ang tama. Bakit? Because we don't have the power of the Holy Spirit in us. Without the power of the Holy, uh, uh, without the Holy Spirit, we could continue struggle to move forward in life, in career, in family, and in ministry. Napakahirap pong bumreak mga kapatid, if we don't have the uh, presence of the Holy Spirit in our life. Amen? And uh, um, uh, And then uh, without the Holy Spirit, we will always be struggling to find, uh, uh, to find love, to find joy, to find peace, to find patience. Okay. <laughs> okay. And then uh, with the Holy Spirit, but, uh, with the Holy Spirit, we have the empowerment, we have the anointing that we can break every yoke of heaviness, every yoke of emptiness. in our life. Amen? At yung ating pong uh, dating unproductivity, uh, tayo po yung nagiging fruitful na with the presence of the Holy Spirit. Kaya po ang ating pong Panginoong Yesus, sinabi po niya, hintayin ninyo ang banalas ng itong Espiritu. Uh, ibig sabihin, we have to wait, we have to wait expectantly that the Holy Spirit will be upon us so that we can move forward in life. Sino po dito yung gusto mag-move forward? Yeah. In life. Of course, all of us wants to have a blessed future and our great destiny. Tama po, but we cannot do that without the presence of the holy spirit in our life. So the, so the uh, so our Lord Jesus told told the apostles during that time that wait for the promise. So ibig sabihin hintayin po natin ang pangako ng Panginoon sa bawat sa puso atin the promise of the holy spirit. Because the holy spirit is the only the only power that will uh, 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 uh he's the person that can empower us to move forward. Siya lamang po yung maaari pong makapag uh, uh, uh makatulong po sa atin sa maripong iba mga tao nakakatulong po sa atin but there's no other person that can help us more without uh, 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 except the holy spirit okay and then the holy spirit will be uh, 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 will empower us to witness we will be empowered to witness ano po ibig po sabihin will be empowered to witness alam niyo po one of the hardest thing for us to do is to witness the goodness of god you magshare po tayo ng gospel tama Parang nahiya tayo, minsan sinabi na born again ka ba? Uh, misan di tayo makasagot. Tama po? Ikaw ba yung nag ha Ewan ko sa iyo. <laughs> okay. Hindi po ba? Sometimes it's very, very hard to do that. So ngayon po, pag-usapan po natin is moving forward in the power of the Holy Spirit. Okay? Alam niyo po, pag yung cellphone po ninyo, kinakailangan niyo po yung i-recharge para magamit niyo po bukas. Ang cellphone ninyo, kailangan po ng power. Tama po? Ang sasakyan kailangan po ng power. Sa bahay kailangan po natin din ng power, electric power, para gumana po ang lahat po ng ating pong mga electrical appliances. So it's the same thing with our spirit. The our spirit needs some power. Okay? And the only and the only thing that can empower or the uh, only uh, and the only person that can empower us is the Holy Spirit. Okay? Uh, ano po ba yung magagawa ng Holy Spirit sa atin? The Holy Spirit gives us guidance and direction. Okay? Kaya kaya always, uh, uh, I always uh, pray pagka meron pong mga nalilate, which is uh, dumadami na po sila na nalilate. Okay? So I always pray na, uh, praying for uh, direction, praying for guidance. Okay? Hallelujah. Mga nakayuko yung mga nalilate. Okay? And then uh, number, two, number two, it's strength for our weaknesses. Alam niyo po, meron pong mga times na tayo po ay nangihina. Parang ko kayo gusto ko na lang matulog, ako ay nangihina. Okay? Pero dahil po sa Holy Spirit, tayo po ay nabibigyan po ng strength. Okay? And then uh, the, the Bible tells us that God's works best, works best in weaknesses. Ano po ibig po sabihin nun? It's dependence on the Lord, dependence on the Holy Spirit. Ibig po sabihin tayo po ay nag-humble po sa Kanya. Okay? Uh, um, pero po ako isang illustration sa inyo. Napakahirap po uh, napakahirap pong uh, makaangat sa buhay pagka uh, ikaw ay proud. Ang proud kasi ganyan, di po ba? Pag tumalo niya mababa lang. Di ba? Subukan mo magpakumbaba yan. Di ba ang taas? Amen. Hallelujah. Kaya po napakahalaga na tayo po we should always be Mabuti na lang, hindi ako nauntog dito. <laughs> okay? Praise God. So, so uh, uh, with the power of the Holy Spirit, we can overcome temptation. Mapaglalagpasan po natin yung mga uh, tukso. Pero na lang, kung ikaw yung palagi lumalapit sa tukso at hindi mo naman talaga nire-resist ang tukso sa buhay mo. So, hindi po, hindi po ano yun, uh, sabi po sa Bible, we have to resist temptation. Tulad po ng ating po Panginoong Sokristo, niresist po niya ang tukso ng kaaway. Ano po yung tukso ng kaaway? Uh, uh, yung uh, sabi ng kaaway, gawin mo ngang, anyway, nagpa-fasting ka, nagugutom ka, so gawin mo ngang bato, gawin mo ngang tinapay ang bato na yan, pero hindi po niya sinunod po yun. Amen? Hallelujah. So it's the same thing with us. Dapat hindi po tayo nagpapadala sa anumang mga tukso na dumating sa ating pumbuhay. And that we can only overcome by the power of the Holy Spirit. And uh, with the power of the Holy Spirit, we can be uh, empowered to serve. Tama po? Alam niyo po, napakahirap pong magsilbi sa sarili mo lamang lakas. Kasi po, one day, if you are only using your own strength, mapapagod ka. Di ba? And then, sasabihin mo, hey, nakakapagod pala mag-serve. Eh, paano? You only depended on your own strength. Kaya po, every time that we are, uh, we are serving the Lord, mag po tayo sa Kanya pong empowerment. Okay? Kaya po, uh, praise the Lord. Uh, uh, ako po napapagod din pero dahil po sa kapangyarihan ng Holy Spirit, uh, we can consistently serve him. Amen. Tama po? And then of course, pagka tayo nagpagka uh, tayo ay consistent sa ating po pagse-serve, will be receiving blessing after blessings. Okay? Amen po. And then ah uh, sige po, pa, palakpakan natin ang Panginoon. And then with the power of the Holy Spirit, we can uh we can bold uh we, with boldness we can face any opposition. Ibig po sabihin, pagka meron pong kumaka, uh, kumakalaban po sa ating po pananampalataya, hindi po tayo natatakot. Amen? We can, uh, uh pwede po nating may bahagi sa Kanya na kahit na minsan tayo ay mapahiya. And with the power of the Holy Spirit, nagkakaroon po tayo ng unity. Tama po? Hallelujah. Wala pong nakakagalit-galit dito sa ABCF. Parang kalahati lang. Yung iba kalahati yata, may kagalit ha. <laughs> okay? Amen. Sabay sa, ah, tayo po ay magkakaisa. Amen? We have unity in the spirit. We have unity in the body. And the most important thing, we have the assurance of salvation. Meron po tayong kasigarduhan that one day, that uh, when life is finished, pero, sabihin mo sa akin, pero matagal pa yun. Ayan. Okay. The, we have the assurance of salvation. Tama po? that uh, we will uh, uh, be with our Lord Jesus Christ. Okay? So the Holy Spirit's, uh, the Holy Spirit's power is seen in the life of Jesus. Ito po yung nakita sa buhay po ng ating po Panginoon sa Kristo. Mula pa lamang po siyang ipanganak. He was conceived uh, uh, by the Holy Spirit. Okay? At ito rin po ay nakita po sa kanya. Sabi dito sa, sabi sa Romans 1.3, The good news is about his son. In his earthly life, he was born into King David's family. Line. Okay? So, ganun din po, nakita rin po ang Banal na Santong Espiritu when he was baptized. Na-baptisman po siya sa River Jordan ni John the Baptist. And then, bumaba po ang, uh, ang presensya ng Banal na Santong Espiritu in a form of a dove. Pero hindi po nangangahulugan that in a form of the dove, yung uh, itsurang kalapate, siya po ay kalapate. Okay? So, ibig po sabihin nun ay uh, uh, only in the form of a dove. Okay, and then, uh, ano pa po nakita po sa ating pong Panginoong Isokris sa, sa kanya pong ministry? He was, also, uh, uh, he was also empowered in his life and his ministry. Sabi so tayo, he was shown to be the Son of God when he was raised from the dead by the power of the Holy Spirit. He is Jesus Christ, our Lord. Amen. Sino po dito yung Panginoon ninyo ang ating Panginoong Isokris? Yeah. Okay, so of course, kung ano po yung nangyari po sa kanya, he was raised from the dead. Yung katabi mo, he, he, will also be raised from the dead. Okay, pero matagal pa yun, sabi mo sa kanya. Yeah. <laughs> Amen. Kasi po, yan, po, that is one of the major doctrine of us Christians. Yung ating pong resurrection. Okay, so ano pong silbi ng ating pong pagpupuyat? Ano pong silbi ng ating pong pag-offering? Ano pong silbi ng ating pong pananalangin? Ano pong silbi ng ating pong pag salita ng Diyos? Ano pong silbi ng ating pong pagpapakabait? Pagtitimpi, pagtitiis. Kung wala pagsasakripisyo. Kung wala rin naman po palang resurrection of the dead. Amen. Kaya po, it's very, very important for us na yan po yung atin pong uh, palaging uh, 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 in our perspective, yung perspektibo po natin as a Christian. Yan po yung nagmumotivate po sa atin. Okay? Lalo-lalo na pagka nagkakaedad ka na. <laughs> okay? So, so doon po sa may RAM convention, since sa uh, mga nag, uh, uh, nag, pangit mong sabihin, nagtandaan na. <laughs> okay? Yung pong mga uh, pastor, yung mga bishop. Of course, uh, mas nalo pong nagiging uh, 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 mahalagang topic yung uh, araw ng kamatayan. Okay? Amen po? Okay. Sabi na iba, bata pa ako. Okay? Guni-guni mo lang yan. Okay? <laughs> okay? Okay. So in Romans 6, sabi na you are included. Sabi mo sa katay mo, kasama ka doon. Okay, you are included among those Gentiles. Kasi po tayo po yung tinatawag ng mga hintil, hindi po tayo tinatawag ng mga hujo. We are called Gentiles. Uh, kasi po during that time, dalawang classification lang po yung tao. It's either a Jew or you are a Gentile. Pero nagkaroon po ng uh, third classification, yung pong Church of God. Okay, na kung saan magkasama yung Jew, magkasama yung Gentile. Okay? Okay, so Gentile. Ano sa Tagalog yung Gentile? Hintil. Okay, so ano yung ibig sabihin ng hintil? Hindi ka hudyo. <laughs> okay? You are not an Israelite. Yun po ibig po sabihin nun. Okay? And we belong to Christ. And then the Holy Spirit's power builds Christian character. Okay, alam nyo po, meron po tayo. Sabi mo, sa mo, meron tayong trabaho. Okay, hindi lamang po tayo paupo-upo. Hindi lamang po tayo pakanta-kanta. Hindi lamang po tayo pataas-taas ng kamay. Hindi lamang po tayo pangiti-ngiti, pa-shake hands, shake hands. Okay? Ang uh, trabaho po natin, we have to build our character. Yung mabait ka na, lalo ka pang bumabait. Yung masayahin ka pa, lalo ka pang nagiging masayahin. Yung mahaba ang pasensya mo, lalo pang umahaba ang pasensya mo. Amen? Yung kung dati ka magagalitin, dapat hindi ka na magagalitin ngayon. Kung dati kang supungin, dapat hindi ka na supungin ngayon. Kung dati kang ingitero, dapat hindi ka na ingitero ngayon. Kung dati kang seloso, dapat hindi ka na seloso ngayon, hindi ka na selosa. Kung dati kang marisol, dapat hindi ka na marisol, marites ngayon. Amen? Hallelujah. Bakit po? Kasi po, we have to build our Christian character. Dapat patuloy pa po tayong bumabait, bumabait na bumabait, bumabait na bumabait. Amen? Hallelujah. Hanggang kunin na tayo ni Lord niyan. Okay, kaya wag po, wag po natin sabihin na abot na natin, di ba? Nandodon na ako sa peak ng kabaitan. Okay, baka nasisiraan ka ng bait. <laughs> Amen? Okay, bakit po? Because there's no limit, okay, sa ating pong uh, patuloy na pagiging uh, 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 mabuti. So, ang ating pong example, of course, ang ating pong Panginoong Kristo, tama po? He has a perfect character. Siya po yung nais nice po natin maging katulad, okay? Kaya sa kasi mo sa katabi mo, kaya ikaw magpakabait ka pang lalo. Ayan, amen. Tama. Tapos na yung pagiging maldita, pagiging demonyita. Okay, amen. Wala na po mga, mga demonyita dito. Okay, amen. Okay, praise God. It's a John 16, 87. And when He comes, He will convict the world of its sins. Alam niyo po, true repentance starts through what? Through, through, uh, no, uh, uh, um, True conversion starts with true repentance. Yung tunay, totoo talagang pagsisisi. Yung talagang kinamumuhian mo talaga ang kasalanan. Sabi tayo, of God's righteousness and of the coming judgment. Bakit po? Kasi po merong coming judgment. Kaya tayo po yung nagsisisi sa ating kasalanan. Ibig ko sabihin ng uh, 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 repentance, is, it comes from the Greek word metanoia. Ang ibig ko sabihin ng metanoia, ibig ko sabihin nun ay uh, pagtalikod. Ibig sabihin uh, talaga sa kasalanan. Bakit po? Ano po ba nagagawa po ng kasalanan? unang unang sa lahat, yun po yung nagiging dahilan ng sumpa. Hindi ka makakaabot doon sa nais ng Diyos na marating mo kung tayo ay patuloy na nagkakasala. Okay? Amen. Ayan, medyo seryoso na tayo. Tama po? So it's very, very important for us. If God hates sin, dapat kamuhian din po natin ang kasalanan. Okay? Kasi po, bakit, bakit kasi ang kasalanan naging dahilan kaya nagkaroon ng kamatayan? At ang kasalanan ay galing yan sa kaaway ng Diyos. Okay? Yung katabi mo, hindi kaaway ng Diyos yan. Okay, amen. Kahit na hindi, wala pa sa itsura niya, nagpapakabait na yan. Okay? Amen? And of God's righteousness and of the coming judgment. Okay? Lahat po tayo husgahan. Kaya po it's very, very important for us that we have to continue to pursue righteousness. Patuloy po natin hanapin ang katuwiran ng ating Panginoong Heso Kristo. Okay? Amen? So, okay pa po, po kayo? Amen. Ayan. Amen. So, and then sa so 2 Timothy 1.9, for God save us. Okay? Sino na po dito yung naligtas? Amen. Okay, and then if God has already saved us, ang goal po natin, ano po, called us to live a holy Life. Buhay na itinangi. Ibig po sabihin, iniumihiwalay na po tayo doon sa mga bagay na hindi po maayos, ang mga bagay na marurumi, sa bagay na nasa kadiliman, sa bagay na hindi nakalulugod sa Diyos. Okay? That is living a holy life. Okay? Yung, uh, uh, yung katabi mo, dapat palagi mo sinasamahan yan, binabantayan mo din. Okay? Amen. Okay? He did this, not because we deserve it. Actually, ano po hindi deserve po natin? Ano po yung dapat po nating asahan? We deserve punishment. But God is good. Hindi po ba? Binigyan niya po tayo ng biyaya. Binigyan niya po tayo ng kawaan. Naawa po siya sa atin. Kaya po tayo nakakaranas ng mga kabutihan pa rin po niya. Dahil sa kanya pong biyaya. But because that was His plan, from before the beginning of time to show us His grace. Ano po yung grace? Grace is unmerited favor. Okay, mga uh, hindi mo dapat hindi ka dapat nakakaranas doon pero dahil sa kanyang kabutihan because he's so gracious nararanasan pa po natin ang mga magagandang bagay sa buhay na ito. Amen. Hallelujah. Tingnan mo yung katabi mo, di ba? Ayan, oh, kita mo ang ganda-ganda na ng pilik mata ngayon niyan. Okay, ahit na ahit ang kilay. Di diba ba? Okay, amen sa mga lalaki, di diba ba? Mga guapings na ngayon. Ayan, okay. Marunong na maligo. Okay. <laughs> okay. okay, amen. Praise God. And then in Galatians 5.22, so uh, in our building of our character, napakahalaga po nito, sabi nito, but the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives. Sino po dito yung gusto ninyo, meron bunga ang Holy Spirit sa inyo? Okay, ito po yung batayan, ng bunga ng Banalang Santong Espiritu, love. Okay, yung, yung katabi mo, love mo ba yan? Ayan, okay Yung uh, yung brotherly love, hindi po ba? Yung love na nagmumula sa ating pong joy, sa ating pong Diyos And then, uh, joy, meron po tayong kagalakan Hindi po ba? Pagka na bless ka, masaya nga Kung wala kang blessing, masaya ka pa rin Kung busog ka, masaya ka Kung gutom ka, masaya ka Kung may sakit ka, masaya ka Kung may sakit ka, kung, uh, may uh, uh, malusog ka, masaya ka hindi po ba? Kung nasa church ka, masaya ka. Kung nasa loob ka ng church, masaya ka. Tama? Kung kasama mo pamilya mo, masaya ka. Kung hindi malayo ka sa pamilya mo, masaya ka. Hindi po ba? Hindi po conditional ang joy na binibigay ng Panginoon na kung saan masaya ka lamang according to your condition ng kagalakan. Amen? Hallelujah. Kung hindi ka naimbitahan sa Jollibee, okay lang yun. Masaya ka pa rin. Hindi mo ba? Amen? Okay, hindi yung magsasama loob mo, di ba? Okay, amen. And then, ano na pa po? The fruit of, in our lives is peace. Merong kapayapaan. Di ba? Alam po natin that uh, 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 all the wars, lahat po ng na mga nangyayari sa mundong ito, we have peace. Meron po tayong kapayapaan sa ating pong puso. Okay? And then we have patience. Di ba? Hindi ka na madaling mainip. Okay? Pagka dumating, pagka matagal yung bus na iwanan ka, may patience ka na maghintay doon sa susunod. Tama? Kung yung naunahan ka sa toilet, Okay, nagmamadali ka pa naman, meron kang na maghintay. Wala na, sasagot. <laughs> okay? And then uh, we have uh, kindness. Di po ba? Meron na tayong uh, mabubuting gawa. We have goodness. And then we have faithfulness. Faithfulness is, a uh, uh, is parallel to the word consistency. Di po ba? Ano po sinasabi po sa langit, sa, sabi po natin po Panginoon, a welcome, good, and faithful servant. So, pwede po natin palitan yung welcome, good, and consistent servant. So, dapat maging consistent po tayo sa lahat ng mga bagay na pinagagawa po sa atin ng Panginoon. Okay? Amen po? Okay, bakit po? Why, why consistency is very important? Because consistency is the key to success. Consistency is the key to our great destiny. Okay? Sino dito yung uh, sister? Gusto niyo mong may marating kayong maganda? Amen. Kayo po dito, meron kayong gusto nyo marating ba? Amen. Sino po, kayo po dito? Okay. Of course, we have to be consistency. Tuloy-tuloy po tayo sa pinagagawa ng Panginoon po sa atin. Una-una sa lahat, kinakailangan po, ang growth po natin is it should be spiritual. Okay? Kasunod na po yung mga physical. Okay? Nakita ko po yung napakarami po mga pastor sa Pilipinas na kung saan, na dating, dati po silang walang-wala. WWW, walang-walang-wala. Pero ngayon, double double na rin. Nabago na po, wise, well, wealthy na po sila. Okay, bakit po? Dahil po sa kanila pong consistency. Sa pagsiserve kay Lord, na kahit na walang pera, kahit na walang suporta, tuloy-tuloy pa rin po sila sa pagsiserve sa ating po Panginoon. So just imagine, from zero, wala po silang pera during that time. Wala nga silang makain eh. just, uh, uh tulad nung senior ko last time, di ba? Pero ngayon, they, they, uh, they bought a 1.3 hectare land. Na kung saan mayro po silang church na 6.8 million. Na church na wala pong suporta na galing po sa Amerika, wala pong suporta na galing sa Korea. Okay? So ang suporta lamang po ay nagmumula po sa ating po Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Kaya 'wag mong asahan na 'yung pagyaman mo ay manggagaling sa tao, okay? Asahan mo na ang pagyaman mo, ang pag-asenso mo ay manggagaling lamang sa ating po Diyos. Amen. Okay, dito po sa mga hindi po nakarating last time, hindi po ba? Uh, anyway, yung pong mga na, natatandaan lang nung uh, nag-church last uh, last Sunday, yung pong uh, yung pong uh, milyon. <laughs> okay? Yung wala po uh, kasi po mayroon po isang pastor po dong grade grade 5 lang po yung natapos niya, pero nakaka-bless po yung kanya pong testimony na bigyan po siya. Ito po binigay po ng tao ha. Mayroon po isang tao na ng half a million. Nagpa-pray lang yun. Okay? And then gumaling po yung kanya pong baby na may butas dito at saka may butas dito. And then ikalawa po, may nagbigay ng 5 million and then another 5 million and another Imanova. Isang tao lang po yun. Okay? So ako yung na merong gagamitin ng tao para ibigay sa inyo yung mga milyones mo in Jesus' name. Okay? Alam niyo po, hindi ko po mapaniwalaan eh. Hindi ko mapaniwalaan pero uh, nangyari Okay, nandodon po siya, dinidisplay yung kanya pong cheque, okay? Kaya kahit hindi ka nakatapos ng college, hindi ka nakatapos ng high school, hallelujah, hindi ka disqualified sa paghawak ng mga millions. In Jesus' name, okay? Amen, hallelujah. Just imagine, ano lang pong ginawaan po noon? Naging as consistent lamang po siya sa kanya pong pagsiserve kay Lord. Okay? Yung po ipinagmamalaki ni Apostle palagi na talagang lumalaban po sa pananampalataya. Okay? Sabi mo nga sa'yo, sabi, wala pa lang impossible kay Lord talaga. Okay? So, ang sikreto is consistency, faithfulness. Naging faithful po siya. And then, gentleness. Okay? Wala nang masyado yung ano dito, yung uh, uh, sigaw na sigaw. Kung na kailangan ikaw ay maging mahinahon. Sabi mo nga sa'yo, kailangan kailangan mahinahon ka na. <laughs> Bawal na yung mga nagdadabog. Okay? Bawal na yung mga, uh, ano matawag doon, yung, ano yung salitang yun, yung, ayun, yung paangil. Okay. Paano yung paangil? Paangil. Uh, ibig sabihin nun, yung, uh, kahit na nagpapasalamat, salamat! O kaya nagkamali siya. Sorry! Ayun yung mga salitang paangil. Okay? Ibig sabihin, lagyan mo naman ng gentleness. Nagkamali ka na nga. Hindi sabi mo, sorry. Okay? Binigyan ka na nga. And then, ang pangit naman ang pasalamat mo. Salamat! Di ba? Lagyan mo naman. Ay, naku, thank you so much. Di ba ba? Amen? Ibig sabihin na, nag, uh, ano ka, yung mga salitang paangin, ibig sabihin na, hindi talaga galing sa puso mo. Di ba? Amen? Ayun, wala na akong kausap. Okay, amen, okay. And then, uh, and self-control. Hindi po ba, dapat um, we should uh, have the spirit of self-control. Mag-control po tayo sa ating po sarili. It's very, very important. Okay? Amen? And then, uh, there, is no, there is no law against such these things. Then, the Holy Spirit's uh, uh, is essential for church mission. Alam niyo po, meron po tayong mission. As a, as a church, uh, meron po, uh, we should be standing on two foundations. Ano po yung the greatest commandment and the greatest commission. Ano po yung greatest commandment? Yung po yung panagi po natin pinapractice. Love the Lord your God with all, all your heart, with all your soul, with all your strength, and love your neighbor as much as you love yourself. Sabi mo nga sabi, mo, ikaw kahit paangil ka, love pa rin kita. <laughs> okay. And then, uh, and then, ano po yung second? Ang second po is, uh, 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 go and make disciples of all nations. Okay? Dapat po, dumalago po po tayo. Alam mo po, isa pong fear ni Apostle Abraham, yung siner niya po doon sa Sorsogon, yung pong, uh, dumating po yung pagkakataon na uh, nawala na po yung uh, init nung pong mga susunod po nating na generation. Yun po yung uh, mangyayari. Kasi po, ang uh, in-example in niya po, ang laki-laki ng church dito sa Fort Um, And then pagkatapos noon, dumating yung panahon na kinuha na ni Lord yung pastor, kinuha na ni Lord yung iba pa mga pastor, and then maging empty po yung church. Tulad po nangyari sa Europe. Tulad po nangyari sa napakaraming po mga churches sa, sa, uh, sa US. Sa Europe, nagpupunta kami doon, marami siyang silya pero walang tao. Naging ano na lang po, naging tourist spot yung pong mga church, churches. So one time po, ano po nangyari? Nagkaroon ng revival. Dahil hindi po sila makapagpapatayo ng malaking church kung wala pong revival. Tama? So ang um, prayer po natin, magpray po tayo na ipasa rin, maipasa rin po natin ang ating po pananampalataya sa ating mga anak. Okay? Amen. Sino po yung mga magulang? Ayan. Dapat po ipag-pray po natin yan uh, from time to time. Okay? Amen. And then as uh, Acts 1 sabi to, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Di po ba? So, ang uh, a spiritless Christian is a powerless Christian. Wala po tayong kapangyarihan. Wala po tayong kapangyarihan na papaglabanan ng kaaway. Wala tayong paglabanan ang lungkot. Wala po tayong, uh, wala po tayong kapangyarihan na papaglabanan ang uh, mga pagsubok kung wala po tayong banalasantong Espiritu po sa atin hindi po tayo makaka-move forward. Okay? And then, uh, wag po nating, ano, wag po nating, uh, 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 don't take it lightly. Dahil napakarami ko po mga, uh, rami na po ako mga pastor na nakita na dati nasa taas po sila, na ginagamit po sila ni Lord, and then bigla po silang bumagsak. Nakakalungkot. iba, naglalako na lang sa kali. Kaya po, Uh, dapat po palagi po tayo maging mainit sa pagsiserve kay Lord. Palagi po nating uh, uh, ino-honor ang Holy Spirit sa ating buhay. sabi to, and you shall be with us. Kaya may assignment ka. Sa minsan may assignment ka. Okay. May assignment po tayo na ibahagi po po natin ang ating po Panginoong Kristo Ibahagi po natin ang, ang kanya mga mabuting ginawa sa ating pong buhay. Dati, na dati ng bunga ng ngayon mabait ka na. 'Di ba? na dati, wala kang panahon sa Bible Bible study, kaya isa ka pa nga sa nangangantsaw, pero ngayon, ikaw na yung nauna palagi. Di ba? ba? So, let us be witness, okay, to me and Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Ibig sabihin, hindi po tayo titigil ng pangangaral ng salita ng Diyos hanggang sa kunin na tayo ni Lord, okay? And then, uh, the Holy Spirit, ano po ba? Strengthens the church. So, ang makapagpapalakas namang po ng church, The church Ibig sabihin, mean, you are the church. You are the church. You are the church. I am the church. We are the church. Hindi po itong building na to. We are the church. At ang uh, banalang santong espiritu lamang ang siya makapagbibigay po ng kalakasan po sa atin. Okay? Bakit po nangihina ang mga tao? Of course, they never, they never acknowledge the presence of the Holy Spirit in their lives. Hindi po nila pinahalagahan. Okay? Kala lamang po nila, ah, uh, church, oh, church, church lang yan. Kahit saan naman, meron yan. No, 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 no. You should uh, give importance from the power that comes from the Holy Spirit. Okay? Siya lamang po yung makapagsip. He is our comforter. He is our seal of our redemption. Ibig po sabihin ng seal, siya po yung titignan sa atin. Do you have the Holy Spirit with you? Naalala niyo po yung kwento, Lord, Lord, di mo ba? Nagpalayas kami ng demonyo, nagpagaling kami ng mga may sakit, di ba? Pero sinabi ng Panginoon, lumayas kayo, hindi ko kayo kilala because they lose the seal of the Holy Spirit upon their lives na wala po ang banal na santong espiritu sa kanya. Okay? Amen po? Okay. May natututunan po ba tayo? Okay. And then, uh, sabi sa 1 Corinthians 1.7, Now you have every spiritual gift you need as you eagerly wait for the return of our Lord Jesus Christ. Okay? So, it's very, very important for us, mga kapatid. The gift that we have already received, continue to practice it. Bakit po? Because the things you don't lose, you don't use, you lose. Lahat po ng mga bagay na hindi mo ginagamit ay mawawalan po ng saysay, mawawalan ng halaga. Kaya whatever gifts that we have uh, already received from, the, from God, from the Holy Spirit, we could have to continue to practice it. Okay? Kung, ang um, because upgraded life, upgraded faith is what? Is upgraded life. Hindi po mag-upgrade ang buhay po ninyo kung uh, ang po natin ay eh, misang pataas, misang mababa. Misang nakakatapos ka ng isang chapter ng Bible. misa hindi. misa nagkapasalamat ka bago kumain. misa kain ka na lang ng kain. Di po ba? Misang nagpe-pray po tayo sa iba, pero misang hindi na tayo nagpe-pray. Okay? So now it's very, very important for us that we should value yung uh, mga giftings na pinagkaloob po ng Panginoon sa atin. sabi po, and he will keep you strong to the end so that you will be free from all blame on the day when our Lord Jesus Christ returns. So mga kapatid, we should always be aware that one day Jesus will come soon. Okay? Alam niyo po, uh, isa po sa mga uh, um pinagtatalunan ngayon. So kailan ba narating si Lord yung pretrib, yung trib trib po is tri tribulation. Ibig sabihin, tribulation ay yung mga, may mga uh, kahirapan na darating sa mundong ito. Seven years mo kasi yun eh. Pre-trib, bago mag-seven years. Meron naman po naniniwala mid-trib, mid, mid, uh, mid sa gitna, three and a half years, doon darating si Lord. Okay? And then, uh, kalahating ka uh, taong ka na paghihirap. And then, iba naman po naniniwala, post-trib, pagkatapos na po ng tribulation at saka darating si Lord at saka sila kukunin. Okay? I don't know with you. Yung iba po naniniwala yung post-trip, doon daw sila kukunin pagkatapos na pitong taon na kahirapan. Yung iba doon po sa kalagitnaan, doon sa mid-trip. Okay? Hindi po mid-trip ba? Mid-trip. Okay? Yung pagkatapos uh, sa kalagitnaan ng kahirapan. Pero ako naniniwala, and this is our faith, that we will, uh, when Jesus return, tayo kukunin uh, pre-trip. Yan ang ating po paniniwala. Amen. Amen. Okay so do you have faith with with me? Okay, para po tayo na bago pa lamang dumating ang Panginoon ay uh, tayo po ay kanya na pong gugunitin ililigtas doon sa kahirapan na yun. And then uh, 1 Corinthians 19 last verse na po ito, sabi ito, ito God will do this. Sabihin po natin sabay-sabay, God will do this. For he is faithful to do what he say and he has invited you into partnership with his son, Jesus Christ our Lord. Amen. So mga kapatid, we are we are partners with Christ. Partners po tayo sa kanya po mga sakripisyo, partners po tayo sa mga trabaho, partners din po tayo until he comes back hanggang sa kunin niya po tayo sa kata kalangitan niya sa kalangitan. Amen. Hallelujah. Sino po dito yung gusto ninyo ma-empower kayo ng Holy Spirit sa gabing ito? Hallelujah. Sige po, let's all stand up. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Panginoon, Hallelujah. We just uh, just want the presence of the Holy Spirit upon our lives O oh God. We want to be empowered. Lord, alam mo Panginoon ang araw-araw po namin activities, we are facing some uh, challenges, we are facing some temptations. We're facing a lot of people, Panginoon. That sometimes ay nagiging dahilan, Panginoon, ng uh, panghihina ng aming pong pananampalataya. Lord, you know, Lord God, sometimes we are facing some challenges. Hindi lamang po dito sa mga maging challenges po namin sa aming pong mga family back in the Philippines. And Lord, I just pray that your Holy Spirit will empower us, Lord God, on a day-to-day -day basis. Okay? Panginoon, palakasin mo ang mga anak mo, Panginoon, na nanghihina, ano mga mga bagay ang kanila pong ginagawa na hindi pa nakapag, uh, nakapagbibigay Panginoon ng kalungkutan sa iyo, O Diyos. I pray, Lord God, that you will uh, talk to them right now, Lord God. Upang maituwid po nila ang kanila pong mga mali, O God, at lumakad sila ng ayon sa iyong kagustuhan lamang. O God. Help us, O God, To build our Christian character, that we may bear the fruit, oh God, of the Holy Spirit, that we'll be having love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, and self control. Hallelujah. Hallelujah. Father God, once again, Lord God, as we worship you, we pray that your Holy Spirit will empower each and every one of us. And may your church. Be continually be sanctified through and through. When the time comes, makita mo, Panginoon, ang iyong church, O Lord. Hallelujah. Maliwanag at malayo sa anumang kapintasan.